I hear a big bike. Oh shit! MT-09! Ayos. Shoutout kay Kuya. Nagustuhan niya yung bike natin. So, good morning mga ka-trippers. Ngayon, papunta tayo sa Nlex para magpalagay tayo ng RFID nila or easy tag. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Kasi meron lang ako is for South, yung RFID sa South. Kasi doon naman ako madalas eh. Pero since nagawi tayo rito, magpalagay na rin tayo ng North kasi may mga biyahe tayo sa North para hindi na tayo dumaan sa cash lane. Kita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan, requirements, gano'n, at kung magkano magpalagay ng RFID or easy tag sa Nlex. Kasi alam ko ang cover na itong sa North is yung Nlex, SCTEX, and the CAVITEX. Alam ko yun ang cover niya, pero I'm not sure, tanong na lang natin sa officers. Kasi ang RFID ang cover niya is Slex, Skyway, pati yung Tiplex, di ba? Nakakapagtaka kasi yung nahiwala yung Tiplex. It's because of SMC Infra kasi yung San Miguel Infra yung may hawak ng Tiplex Skyway, SLEX. Ito, ibang company naman na may hawak ng Nlex and SCTEX. That's why magkaiba. Traffic pabalik, Mindanao off na tayo. So ito na yung toll gate. Siguro dito sa may office dito baka meron. Hindi ko rin alam kung ano requirements eh. Hindi ko alam kung dala ko mga requirements. Ayan. Open ko ulit yung visor ko. To know the difference of the wind noise. Nlex Corporation. So yun ang tawag, easy trip. Road to free load. Ito siya, so yun na blah blah blah. I don't know where. So dito muna tayo. Kuya, easy trip. Dito na muna, no? Thank you. So wait muna tayo. Hiwalay talaga yung sticker niya pag sa South, no? Tapos magagamit na kagad ngayon yan. Pa nag-exit ako ng Mindanao. Saan po bang ano yun, sir? Mindanao lang. Oo, Mindanao. Pa-exit lang. Okay na yun, sir. Thank you. Sir. So ayan mga ka-trippers, na-install na, ayan na. Kaya pala tinawag nilang parang kalabaw kasi may ganun siya. So na-install na, sabi iba daw kasi yung sa SLEX, iba yung sticker nito. Tinanong ko kung pwedeng isa na lang eh, sabi hindi raw eh. So okay. May initial load siya ng 500. So ang kailangan niya lang documents guys is yung lang 500 pesos lang, din yung ORCR nyo, Xerox. Kung wala kayong dalang Xerox, may Xerox machine sila sa loob, isa-Xerox naman nila. Yan, tapos bibigyan kayo nito. Ito yung card, parang sa RFID rin. Ito yung sa RFID ko. Ito yung sa RFID ko sa South, ito yung sa North. So dalawa na sila. Initial load, yung 500 ng bayad mo, initial load na siya, libre na stickers. Tapos sabi sa akin, may warranty raw siya, itabi to. If ever na hindi nababasa, papalitan nila. Pero in case na may damage, additional 200 daw. So maglo-load ka ng 500, then plus 200 is 700 yung magiging costing mo if ma-damage mo yan. So sabi nila, pwede na raw gamitin yun. So try natin, exit lang tayo ng Mindanao exit.
So, ang bilis lang guys. Wala pang 10 minutes. Tapos na ako. Wala rin kasing pili. Sabi, pwede na raw gumana kagad. Let's see. Ayan, gumana siya kagad. Mabilis. Nlex East, Mindanao. So, hindi ko alam kung okay yung wind noise. Tumakbo tayo rin ng mga 100 lang. Nesting lang natin. So yan mga ka-trippers, kung gusto nyo mas mapadali ang biyahe nyo pa norte, papunta ng CAVITEX, gamit kayo ng CALAX, papuntang Tagaytay, yung CALAX Expressway, SCTEX, pagpalagay kayo na itong kabayong to. Kalabaw pala, kabayo, kalabaw. Yung Nlex Rfid, ang bilis, gumana kagad. Hindi ka tulad sa South, para nagantay pa ako ng 2 hours yata nun bago ako gumana yun, o hindi gumana kagad yung sticker. Pero yung card mismo, binigay ko sa cashier, gumana. Pero ito, ang galing. Pagka-on na pagka-on niya, pagkadikit na pagkadikit, gumana kagad. So yun mga ka-trippers, dito ko natatapusin ang aking vlog. So lahat ng expressway pwede na tayo sa RFID lane, hindi na tayo sa cash lane. So mas mabilis ang biyahe natin. So since kasi nakamotor tayo, hassle kasi magtatanggal pa tayo ng mga gloves, gano'n. So recommended to sa mga nakamotor, maglagay ng RFID stickers para mas mapabilis tayo sa linya. Parang hindi rin tayo makasagabal kasi pa naglalagay tayo ng mga gears, tanggal ka ng gloves, gano'n. So tumatagal, mahaba yung pila, so nagkakos din ng traffic sa mga toll gate. So better meron tayong ganyan stickers. So ngayon hindi ko alam kung saan to. Let's just take this. Hindi naman ako nadaan dito so hindi ko alam to. Padaan na to. Saan tayo? So yan guys, please like, share, and subscribe. Trip ni Mikey. I hope makatulong to sa inyo. Peace out. I hear a big bike. Oh shit! MT-09. One of my dream bike. Kasi dream ko yung Tracer 900 eh. Pero dahil may adventure bike na ako, I think I like the naked one. Damn sound, damn. Shoutout! NK 400. Kuya. First gen na NK yan. Dapat yan. Sabi na, tunog pa lang. Alam ko ng NK.